Magaling si Eric, Eric. Magaling si Eric. Hindi ka naglaro, Bibi. Hindi ka naglaro. Hindi ka naglaro dito? Bakit? Anong laro to? Ano? Yung... Ano to? Practice lang to? Practice? Ay, practice lang. Ito yung Linoc. Dalawa po, Linoc po. Ito, Binmaley to. Team Binmaley. Paras lang po, Linoc. Saan kayo maglaro? Pisat po. Ah, Pisat. Kailan? 30. January 30. Ah, January 30. Tapos ka na mag-practice? Tapos ka na mag-practice? Tapos na? Mamaya po. Galing. Magaling na, magaling na. Talo. Okay na. Shoutout kay si Bibi dito. Anak ni yung kasama ko. Si Blue Athletes.